At ako'y nagbabalik. Hindi katulad ng ex mong hindi ka na binalikan. Ako pa rin to, si DJ Kim Chino. At syempre babalik na rin tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Wow! At di ba nga sabi ko sa'yo kanina mahal, ibibigay ko ang tatlong simple pero nakakakilig na efforts para kay jowa. Ay talaga nga naman kapag tapos ng mga tips na to or talagang efforts na to, kayo ay magkakaroon ng diligan. Oh yeah. Uy, na-miss niya na kasi sobrang busy mo sa work eh. Anyway, recap na tayo mahala. Sabi ko kanina, una, simple yet kilig effort ay ang movie date. Ito yung sinasabi natin na talaga nga naman mag-i-spend time kayo with each other at manonood ng movie. Na kung saan isang movie lang, hindi ko sinabing movie marathon kasi usually naman isang movie lang naman talaga ang natatapos. Kaya ang dapat na sabihin natin, movie date, hindi marathon. Kasi minsan 'di ba, hindi mo nga natatapos yung movie eh. Pero kayong dalawa ay talaga nga namang nakatapos na. Ay, guilty. Pero kidding aside mahal, minsan din talaga ang sarap gawing background music ng movie kapag kayo'y nagkakausap or nagkakaroon ng conversation with your jowa or partner, diba? And after noon, kung tapos na ang movie, ay talaga nga namang it's time. It's time for bembangan. Ay, nako. Nakaka-miss. Anyway, ang pangalawa naman, sabi ko rin kanina mahal, simple yet kilig effort ay ang love letters, 'di ba? Usually mahal, dati pa yung ginagawa, yung mga tito at tita nyo, katulad ko, medyo matanda na ako. Naniniwala pa rin sa traditional or old-fashioned way na talaga nga namang pag-i-express ng pagmamahal. Yun ay pagsulat ng handwritten love letters. Diba? Something new yan sa mga bagets-bagets, lalo na kung bagets pa yung jowa mo. Kakaiba yan at talaga nga namang effective yan. Bakit? Kasi minsan makikita mo yung yung efforts, yung sincerity sa pagsusulat ng love letters. At check mo rin yung partner mo, baka kasi yung love letter na nakukuha niya ay galing sa HR. Yun pala ay memo sa trabaho. So ikaw, magbigay ka ng love letter, yung talagang pagmamahal ang nakasulat at effort at talaga nga namang old-fashioned pero effective. Wow! At ang pangatlo at panghuli, simple yet kilig effort ay ang groom yourself. Ayun, napaka-basic mahal. So kapag magde-date kayo or magkikita kayo, syempre mag-ayos-ayos ka naman. Diba? Yung magpapapogi ka, magpapaganda ka dapat para at least makita ng partner mo ang dahilan kung bakit kayo naging mag-on. Diba? Yan ang problema minsan sa mga tao na kapag nakuha na, napasagot na, sila na, hindi na nag-aayos. Iba pa rin ang mag-ayos at maging prepared kapag kayo ay nagde-date. Yung magpapasarap ka pa rin. Diba? Ako talaga personally, kapag meron ka date, talagang ako ay nag-shave. Talaga mag-shave ko naman mahal, diba? Magpuputol ng kuko at talaga nga namang magpapabango para kapag tapos na ang mga activities, nakakain na kayo, nakapag-usap na, it's time. It's time. It's time mahal para tayo mag-catch up sa saan? Saan ba nagka-catch up? Sa sofa. Pwede sa sofa. Pwede rin naman sa kama. At ang uso ngayon, pwede mag-catch up at talaga nga naman maglambingan sa loob ng kotse. Uy, di ba? Sarap kaya, exciting at talaga nga namang iba ang experience. Marami mahal. Maraming activities at efforts na pwede mong gawin na talaga nga naman minsan tipid at talagang nakaka-enjoy. Kaya try mo, wag ka mawala ng pag-asa ha. Sana naman matulungan at masalbayan na yung mga tips natin sa inyong relasyon. Anyway, ako'y magpapaalam na.
Susunod na po si Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 na Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!